po! Magandang gabi po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ngayon ng napakasarap na crispy, creamy custard crone. Samahan na po ako hanggang matapos ang video para malaman nyo kung paano natin gagawin ang molder at hindi na natin kailangang bumili. Isa pong pakiusap, kung kayo po ay bago dito sa aking channel, please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
Hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!